Ayan, hello everyone. Good morning, good morning, good morning. Pupunta kami ng Cebu at kukunin na namin yung sasakyan. Siguro. Good luck for us. God bless us. At finally, nakapag-decide na kami. Takot kami kumuha dahil baka mamaya maalangan tayo sa ekonomiya natin, di ba? Kaya lang, kailangan na tumatalon-talon na yung pick-up. So, let's go guys. Let's go and see. Yay! Ang akurat me, my God. Ti amo na yung boto. Onya, namatay ang... Pag-vlog dahil. Namatay ang suga. Oh my God. Kaon me, oh. Kumakain kami. Breakfast. Bago kami aalis. Naku, sumabog yung kuryente nila dun sa, sa CPG. Ayan, oh. Nagulat kaming lahat. Nabulabog. Oh my God. Fuse. Transformer. Ano pangalan? Nakalimot ko sa ngalan mo. Transformer. Transformer ba yan? Ayun. Sumabog daw. Pinagpuwisan. Oh my God. Dito kami sa check-in counter. Where? No, meron doon. Meron din dito sa kabila. Gusto ba? Kakain ka na naman? Kakakain mo McDo? Okay. Puro pagkain na sa isip, kaya tumataba. Hindi. Ito naman ang suki namin, Nox. Si Nox. Ayan. Halika, upo tayo. Dito tayo upo. Ito meron din. Sunnyside coffee. Oh my God. Yay! Biyahe na naman tayo. Wishing lang. Wishing and praying na yung car na dream namin ay makuha na namin today. Sana na Lord. Pahintulot mo na Lord. Ay, thank you Lord God. Nakabiyahe na naman kami. At magandang araw. Super ganda ng araw. Wow. I love it. Thank you Lord God. Oh my God. Ano nangyari dito? Lagi kong tinitignan kung may isda. Ay, meron. Merong isda. Ayun. Marami isda. Ito ang palabas namin ngayon sa mga bata na katulad namin. Ayan. Kita niyo yan? The Mushroom Planet. Ang mga bata, oh. Bata pa naman. Bata pa naman. Ano ba? Sabi guys. Ano mga bata kapi.
time namin makita ulit itong sasakyan na ito. Mapasa amin na. Namahaw man di ay? Namahaw? Dara oh. Sir? Namahaw pa? Yan to. Tayo sa Carmel dito sa Cebu. At ito, bilhin na namin ito. Ito na lang guys ang napili namin. Used siya, slightly used. Pero okay na okay ang andam. Marinig nyo naman. Tapos, ano? Hindi tangtang niya? Ang green? Dili na. Pagkita ko sa agamay ko naman likod mo daw. Naalis. Likod ang kuan sa nani. Gidoble? Doble. Oh. Ang green ba na? Okay. Likod. Kanino og natugal. Ganahan ka pudi na. Para pudi po ganahan ng speed. Okay naman. Agad ang aming kwarta ngayon. Pero ito yung 3.0 diesel D4D Hilux na malakas ang makina. Yan. Yan. Kinakita mo ka. Ito oh. Ganda no. Ayan. Kursunada ko lang talaga yan. Ayan ang tambutso. Gani mga katanan. Yan ang ilalim. Galabang sa mga. Maayo na. Stainless po na tanan. 20 day ning 20 na. Tako ko taas sa kay. 20 day. 20 na. Di no profile ang forma niya ba? Oo. Puro by forma. 4x4 nga low profile. Kani. Ano ba yan? Pwede rin mo. Ang auto raman tingali ni. Pwede rin. Pwede Ha? naman na pick up. Kaya pwede sa pawan ng sticker. Sa pawi lang niya. Kung tinahan. Dito mo siguro tangon ka na. Ayaw na lang. Ayaw lang. Yan. Naglukat na siya o bill of lading. Binigyan na ng pambayad. Buntis ka na wala na. Unda, nagaan lagi akong bag na nga, nagsuot. Nagsuot, oh. Ngot ito mutang. Duhan? Lamig kaya no? Lamig kaya mo ihap no? Kwarta na magkasino na. Lamig kaya mo ihap oy. Ayaw masira ang pamilya. Nahiyos ang bag. Wala na. Ang bayaran. Anong masasabi mo? Ha? Anong masasabi mo? Tapos na. Ayaw na. Susi. Ayan na siya. Ayaw na. Mo ni driver na to. Oh. Kuha mo na ito ang driver. Driver nila diri. Kasi. Oh, drive base sila si Sir. Drive base. Ayan. The first trip namin na nabili itong ano. Oh. Balik ko. Sa amin na. Magparking man kasi sila kaya magla. So, dagan na nakaparking na. Oo, naka double park. Naghanag mga display, oy. Oh my God. Hindi pa ninot na, oh. Init ko ayo. Sige na, magdala na. Oh my God. Oh my God. Puta, oy. Sige. Salamat po. Salamat.
Salamat, Nong. Oh, balik. Oh. If you want to be happy, start spending time with the right people. These are the people you enjoy, people who love and appreciate you, and who encourage you to improve in healthy and exciting ways. Life for time is 11:57. Have a sizzling day at Tony's. Jonas Sizzlers and Rolls. The best sizzling in town. Have a sizzling day at Tony's. Jonas Sizzlers and Rolls. Have a sizzling day at Tony's. Wow, come to this place. The best flaming sizzling in town. Jonas Sizzlers and Rolls. Jonas na. Celebrate bonding moments at Jody's with our flaming bundles like available in SM City Cebu, SM Consolacion, Ayala Center Cebu, The Walk at IT Park, City Times Square, Insular Square, and Sands Danao. Visit the new look of Jody's Sisters and Rose in SM City Cebu, where we're Oh really my God, dito kami nag-parking sa parkingan ng SM. Ako, puro bakal, oh. Grabe, first time na nangyari sa amin. Ito na yung sasakyan natin, guys. Sasakyan natin na bago na luma. Ano, ayaw mo nang bumaba? Ayaw mo na yatang bumaba, eh. Nice, ah. Ay, maayo mo drive si Nong June. Ta, samanta. Grabe. Nakakay mo ang kakailan sa taas. Diyos ko. I'm just happy today. Yan tayo sa Manila. Papiliin mo siya ng gusto niya. Siya lang mamili. Bigyan mo siya ng tray. Siya lang kumuha ng kanya. Nang kuha na tray ni mo. Ikaw na yung pili. Kung sa'yo gusto ni mo lang. Papiliin mo lang siya. Gusto niya. Sakay, semua. Sa ako. Duha. Mari upat tanan. Ah. Sudah lang. Tama, sige. Bakit ka mo? Bakit ka mo? Pangita ni Marco. May gold standard 100% isolate. Mayroong whey, gold standard 100%. At meron dito more concentrate na zinc. Nasi 82. Kay kuan na na. 50 ka, 53. Ah, 100 das year na mo. Pero ka na, mas makasave ka na. Ah, na times to. Hindi na sa year na ko. Ay, mas mahal mo sa year. Kaya na miss pila na. Kuan. Mas makasave ako. Bag, no? Oo. Kuha na lang. Makasave naman na. Kay, ang usual price na masaot na kay 4.6 man eh. 4.2 na last time. Capsule na. Mga vitamins na ay powder, na ay capsule, na ay gummy, na ay liquid. Ano mo ni water niya? May egg protein. Ha? Egg protein daw. Egg. Oo, may gi-order sa kung ano. Egg I protein. think pira, P. Salamat, Lisa. So pure. Tagaan lang tagaan niya. Asa ba eh? Pwede rin ka mo contact here. Ano, dagkana di ang klase, no? Asa ba ang ingon ni Marco? Egg protein. Walay P. Patambok. Nay paniwang. Saan pa ni Wandera? Naara dito sa pikas. Patambok na. Ang paniwang kay dagpo ta. Ow. Kana, pwede ba din sa babae? Yes. Pwede. Pero kinanglan mag-exercise, no? Ang kuan lang sa scoop ni 2020, 4020 unya pila 5,999. 4 pounds 1.81 kilos. Then, siya 44 cups.
servings. Kasi 44 servings. Wala. Bili ako ng French baker para walang masabi yung dalawa, yung blueberry and strawberry and cherry. Tapos, ito naman, bumili na ng kanyang asahi beer kasi pagdating namin mamaya, wala na raw mabilhan. Dahil gabi na. Ewan ko ba dyan? Tapos, ayan, baon namin sa bakto. Ngayon, dahil maaga pa, 4 o'clock pa departure, sabi ko kay Manong Jun, yung driver ni Warren, ay maghalo-halo muna kami kasi ang init sa labas. Maghintay ka ng 4 o'clock na departure, so halo-halo muna kami. Ano yan? Kanang may ice ka na ba? Asama din, Goldilocks dire. Ang inas Mainit. Dahil mainit pa, mas 4 ang alis namin, halo-halo muna. Hindi tayong halo-halo. Oh, regular. Ito na ma'am. Okay, thank you. Oy, dito siya kuha. Nice. Halo. Mas lami halo-halo, ayaw huwag mo haluin. Ayaw haluin, mas lami. Atras pa? Pasok na sa barko. Light cut 1. Nana. Salamat mo ka. Dengan salamat sa ulit. Salamat kayo. Init kayo. Grabe. Hindi ko akalain ganito. Maganda pala itong night shot. Ang galing, oh.
Kita nyo? Ganyan. Hindi siya dito kami. Nasa restaurant. In fairness, okay na okay ang CR nila. Aba. Wow! Hindi ganito yung sinakyan namin noon. Ang galing na. Very good. Tapos may canteen dito. Very safe ang feeling. Dahil maraming pagkain. May shopping. May cookies. Maraming ma-order. Okay. I love it. Dito tayo guys, oh. Pier 3. May TV din sila doon sa unahan. Ayun na. Galing. Meron silang minibar. Thank you Lord God. Tapos na yung pagbili namin ng sasakyan na iraos din. Kasi kailangan talaga namin palitan yung luma na namin na kotse. Kaya yan, meron na. Thank you Lord God. Hindi ko in-expect talagang ganito. Grabe, nagulat ako. Ang akala ko yung katulad pa rin dati na teheras, na doon ka na, di ba? Ganun dati na bago na. Grabe. Wow! Ganda na design nila. Kaya nga. Okay. Saka yung pag pantay sa patag talaga. Kaya nga. Yan. Oh, ngiti na. Meron pang kabilang parte ito, hindi lang dito. Ito yung part na kung saan kami nakaupo. Ayan, nandun ang entrance. Grabe, ang haba. Hindi ganito ang sinakyan namin nung unang may binili ko. Ay, hello. Oy, ang haba. Napay taas, ani? Yes, ma'am. Yeah, ma'am. Sa, ma'am, sa business. Ha? Yung anak, yapon? Yes, ma'am. Lahat siya ma'am. Oh, Yeah, ma'am. ang galing. Oh, Nako sa ma'am, third floor. napa? Yes, ma'am. Yung anak, yapon? Lahat siya ma'am. Lahat siya ma'am. Sige, pero tapan tayo sa amin. Lahat siya, hindi siya pa. Oh, Nalala pa sa gamit. ang galing ah. Tingnan mo naman, oh. Ang ganda naman. Oh, nice. So nice. May CR sila dito. Ala, ang ganda. Parang cruise ship. Para kang sumakay ng cruise ship. Nandun yung kotse. Yan ang kotse namin. Yun o, iniwan namin doon. Kung di pa kami nakabili ng kotse, di kami makasakay dito. What? Galing. Wow. Wow! So nice here sa taas. Ang galing. Wow naman. Sumakay ako sa cruise ship. Nag-cruising kami. Ang galing. Open air. Open air. Ang galing. Wow. Ganda. Look at that. Kita ang view dyan. Kita ang view dyan. Kita ang view. Okay, let's go. Itinulong ko lang kayo. Buti na lang at mababait sila dito. Umayag sila. So, economy class. Dito, papunta dito. And then, dito sa baba, yung pinuntahan natin yung business class dyan. Yung business class. Then dito yung sa amin. Yan yung surrounding. Wala palang balikan dito. Hindi ko tayo dito. Ito yung business class. So nice. Thank you so much. Thank you, ma'am. Nasumpay jud ko. Murag cruise ship na. Meron niyo ako sa vlog, ma'am. Oh,
Kasali ko sa vlog. Ibigay ko mamaya ang ano. At meron silang minibar. Oh, meron pang mga pastries. Oh, galing naman. Ay, mani? Oh, ito na. Bumili na ng mani. Alam mo yung borsa? Oh, ayan. Ipinasyal ko kayo at dito tayo. Opo. Kakat ko ba ako ng... Oh, yun yan. Kanina kumain ng halo-halo. Ngayon na naman mani. May tiger dyan na beer. Oh my God, ako tubig lang ha. Pero pinainom niya ako niyan. Mapait-pait. Namatapang. Department store plus groceryhan. Basta na ha. Anak ka ng dakot na dakot. Maraming baby na barko na nasakyan ko ito. Ang daming baby. Talaga. Ano daw? Bumangon na lahat, bangon na rin tayo. Na kami. Eto, barko tong nilalakaran ko. Ang laki, oh. Ayan, tubig ko na. Light na. Labas na tayo. Ayan na tayo. Diretso na. Doon na tayo bumili ng pagkain sa Tagbilaran mamaya. This is Tubigon, Bohol. Oh, see? Wala pang 2 hours. Nandito na tayo. Nandun lang tayo kanina Cebu. At biglang dumilim na. Naging gabi. Agad. Okay. Tubigon. Tubigon. So, doble man ang jamot na. That's right. Sinistra eh. Sinistra. Siyempre, sinistra. Alam ko na ito. Alam ko na ito. Memorize na. Ito yung McDonald's na ginagano tayo. Ayan no? na nga. Oh. Nakita natin si Joey. Bitaw na. Yun. Ayun. Naku, alam ko na. Kaya nagtataka ko, ba't di mo maalala? Dito pa nga tayo nung nag-paplantanting eh. Alam ko na. Doon pa tayo sa plaza dyan, oh. Yung plaza na yan, oh. Kita mo? Hindi sinistra. Sinistra doon. Destra. Ha? Destra gudta. O, Destra di ay? Tagbilaran. Ay, nauulawan ako. Alam ko na ito. Nagkabisa ko na. Okay. Okay. Very good. Ito yung pinagvlogan natin. Ayan, yan. Garden na yan. Dito tayo sa kanan. Plaza. At ito yung church, oh. Kanan na tayo. Ito yung church. Na may basketball court. Naalala mo na? Alam ko na. Yan ang Tubigon. Ang ganda ng Tubigon, no? Sensadong town ito. Para na ring city.
Biyahe na tayo sa Tagbilaran, guys. Let's go. Sama-sama tayo sa Tagbilaran. Let's go. BQ Mall. Branch ng BQ. Kami. Ewan ko kung anong bayan na ito. Nandito pa rin, Tubigon pa. Tapos, interviewin natin tong first time niyang hawakan itong kotseng to. Anong masasabi mo? Anong ma-feel mo na meron kang ganitong klase ng kotse ngayon? Okay naman. Okay na. Okay, masaya ka? Oo, okay. Wow. Okay, ano pa? Ganda. You feel the power. Feel the power? Hmm? Parang feeling mo special ka, no? Ay, oo. Parang feeling ko special ako pag sakay ako dito. Parang sarap. Ay, thank you Lord God. Kaya napapasalamatin ako. Saan pa lang yan? So, let's go home. Nako, nakakapagod lang ang biyahe, guys. Grabe, no? The whole day, ito yung nasikaso namin, ang pagbili nitong kotse. So, tapos na yung ating topic about buying of a car. Ayan na. Oh, okay. Oh, with French fries din at saka Ice tea. iced tea rin ang drinks, oh. Hotel, sir. Oh, ano? Kanila? Oh. Ano nangyari? Bakit? Tingnan mo, hindi pa niya alam na may kotseng bago. Si Marco. Ay, kinuberan niya. Kinuberan mo? Kasi mainit bukas. Eh, pakita mo nga. Hindi niya nakita eh. Sige, pakita mo. Reaction ni Marco. Oh. Hindi niya talaga alam na surprise. Pag alis namin kanina umaga, wala siya. Hanggang ngayong kami, hindi niya alam. Nakita mo? Marco? How is it? I-open mo yung... Nice. Do you like it? Yeah. Do you like it? Tignan mo, i-open mo. Yeah. I-open mo. I-open buksan mo. Okay man. Wow! Sure. Tignan mo. Huwag mo makasikasan. Tignan mo. Ay, in town. Nalipay. Nalipay in town siya. How is it? Ayos. Ha? You like it? Ganda, no? Tignan mo yung likod niya. Malaki lang ang makina, 3.0. Kita mo na? Ang loob. Ha? Sa Cebu na nabili niyo?